ng kalsada. Saan? Saan kami lang dalawa. Baka makita na sa damano. Baka merong ano dyan para masolo namin yung isa't isa. Maluman. Di ko kibang banta. Ay, i-vlog ka naman. Ito naman ito. Agure lang. Ay! Agure lang. Ay, mahal ko. Tumigil ka nga ako na may baby ko. Gabi na guys at kami ay uuwi na. Kasi lang meti. Parang date ni kami bakit ko. Kain-kain lang. Kain-kain lang ganun.